Uy, di mo maglaba-laba. Ang flag, ang flag. Uy, ang flag. Ang flag. Uy, ang flag. Uy, kabangin niyo si sir. Sir! Flag! Ang flag! Ay, ang Jesus! Madbara ninyo! Baoy, sundang! Dito na sa stage si Butang. Sa stage si Butang. Ano uling Sandro? Meeting namin din ni Brown out. Sa kali. Paano ba ba ino ko niya? Kaya, meeting namin kami.